Sino lang. Hello guys, mga Uragon, mga ka-anglers. May tawag ang tropang anglers. Magluluto daw sa kabilang tropa. Magkakainan. Lulutuin yung mga nahuli ni si Ronnie na isda. Kakain. Nandun sila, inaabangan ako. Hinintay ako. Kakain ko lang. Busog eh. Busog pa ako, sir. Salamat sa invitation. Ayan na, oh. Siya na. Sinapa. Ano? Alright. Wala yan. Dito na kami, mga Uragon, mga ka-anglers. Yung sarap. Matikal na lingko. Dali may matika at saka tubig. Tubig, isang piraso dito. Iyon o. Hindi. Baba tayo. Kasama to? Hindi yan. Kukuha na akong tubig. Ang tubig. Sa isang... Oo, ito eh. Sa? Right. Picnic. Right, dito na kami sa building ni Sir Asi. Magluluto na naman ang tropang anglers. Magluluto kami ng huli sa pangingin. Dilim. Madilim na. Ginagawa mo. Ang bagong gising ah. Maliliit ko, wala akong tubig. Sige na. Ha? Mabalik ka na naman dun sa mga. Isama na sa ano? Isama na ito sa sinigang, yung ipo na yun. Oo. Ito na yung mga nahuling isda. Kasi naman sa sinigang naman, hindi naman tayo masyado yung preso. Oo. Buti, tingnan ko doon sa... Parang tayo na Sino lang. So, right. Luto na ang siligang na hipon at isda. Kakain na na. Lagyan mo na yung gulay. Ito yung mga talakitok na nahuli. Mga malakapas at tsuhor. Ayan o. Ito yung nahuli kaninang umaga na malaking talakitok sa picture. Ang liit lang pala. Lakas makapit. Nawaw mali ako dito oh. Talakitok ang laki sa picture. Alright, ito na mga naluto na. Ang mga nahuling isda. Hindi ko makita eh. Yung ulo. Mga prito. Ayan na. Sabaw lang ang sako. Okay. Ladies and gentlemen, let's begin. Right, mga Uragon,
mga ka-anglers, kakain na. Ang tropang anglers. Sige. Hindi na tayo. Kain na na. Let's rock and roll. So, let's eat. Mga ka-anglers dyan. Yan. Ito na aming mga kasalo. Tawag dito. Preso. Malo. Ito. Isa, sige. Gira lang, gira lang. Gira lang, mga repapits. Sige. Tira. Good. Yan, yung pang mayor nandun na. Yan o, yung buntot ng kalakito. Ano? Ito pang vice to. Vice mayor. Pang vice mayor. So ayun, kain tayo mga ka-anglers, mga Oragon. Let's eat. Let's eat. Guys. Yung talakitok na nahuli ni Alan. Yan. Kaninang umaga. Tingnan po kung gano'ng kalaki. Akala mo sapsap. Ang laki eh. Kanina sa picture, ang laki. Maliit lang pala. Malutong yan. Bah. Sarap. Yan, masarap iprito yung maliliit. So ayan, yung mga nahuli, na catch in cook na. Sarap ng sabi sila may sabaw. Hindi makakalimutan. 2,000 years later. Nanto. Ayun, mga Oragon, limas. Yan. Nadimulis. Nadimulis ka na. Ayan oh, grabing kainan to ah. Matindi. Sabaw parang hindi na nabako ah. Hindi, mayroon pa nga isda oh. Oh, sabaw pa. Oh, sayang yan. Nadimulis na eh. Na-demolish. Demolition team. So ayun na nga mga Oragon, mga ka-anglers, tapos na ang kainan. Ayan oh. Na-demolish na. Oh. Ayun mga ka-anglers, mga Oragon, uwi na ang tropa. Ayan. Tapos na yung kainan. Sakay lang, busog na. Ayan. Busog na. Sige. Next plan ni busog. Kumain. Amoy tayong hamam ko naman. Uwi na. Tapos na kumain.